Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Maylene Mapili. Magandang hapon po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome po sa aking live streaming also. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Maylene. Ilan na lang ba, Ma'am? Ilan na ba ako? Naka 101 na natapos ko na, Ma'am. As in, 101. Ilan na ba, Ma'am, ang WH mo? Thumbs up po, sir. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Maylene. Welcome po sa aking live streaming din. Ilan na ba yung 70 na lang? 70 na lang pala. Ayan. Sana all. O, diba? Ang bilis na lang yan, ma'am. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Maylene Mapili. Welcome po sa aking live streaming naman dyan. And thank you also for that sweet thumbs up. Sino ba guys may baka may mga tanong kayo guys when it comes sa community policy. Ayan. Kasi kanina, Maylene, kanina may nakikipagtalo sa akin doon sa isang live streaming about community policy, which is, mali na nga. Mamaya ipaliwanag ko sa inyo. Pwede kayo magtanong. Ayan. Anong bago? Wala naman po, ma'am, na bago. Kaso, kapag usapan is community policy, kasi may nakikipagtalo sa akin, ginawa niya akong mali. Sabi ko, I am just trying to explain about community policy. And based on community policy itself, ayan. Ayun, ayaw niyang magtanggap ng ibang opinion. So, I did not argue anymore. Ayan. Yun ang nangyari sa akin. Magandang hapon din dyan kay Ma'am Betty Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan. Ma'am Betty, maayong hapon sa tanan. Magandang hapon din po sa iyo, ma'am. And welcome din po sa aking live streaming. Magandang hapon po, host. Ayan. Magandang hapon po dyan sa iyo, ma'am. Bakit nagkikipagtalo Kasi nga, kapag ka daw naglagay kayo guys, sa mga monetized channel, kapag ka naglagay kayo ng napakaraming ads, mauuwi daw kayo sa invalid click na tinatawag. Kapag ka kayo naglagay ng napakaraming advertisement sa inyong mga video, which is mali po, wala yan sa community policy. Yun. Wala naman sa community policy na kapag ka naglagay ka ng napakaraming ads, mali yun. O kung ayaw tumanggap ng opinion ng iba, sir, edi siya ang O nga po. Because I didn't stand down. Hindi ako guys hindi ako nagpaubaya kasi I know na tama ako. Kasi I base my opinion sa community policy. Kaso sinabihan na akong magbasa ka nga Oragon. God bless you, gadon. Bebe. DJ Jonel Sagayno Remix. Oo nga, host, may tanong po ako, bakit po yung iba na wala ang ads nila, as in lahat po, anong dahilan po nito? Ayan. Ma'am, merong ilan ba? Isa-isain ko lang, ma'am, ang dahilan na. Ang dahilan kung bakit nawalan kayo ng advertisement, unang-una is baka hindi pa na-verify yung account nila. Ang pangalawa is kung nakapag-violate sila ng policy ni Google mismo. Ayan, ni Google mismo. Yan ang pangalawa. And ang pangatlo is baka hindi nila nilagyan ng harang. Ayan. Tama ba? Oo. Kapag hindi ko nilagyan, mostly ang aking mga live streaming is hindi ko na nilalagyan ng harang. Ayan. Ganun po yun. Wow, ang bigat nun May pa-God bless you pa. Oo nga. Mega love shoutout din po kay Ma'am Bunny Love, Tamsak host. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Bunny Love. Our new guest guys, so is in our live streaming. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Bunny Love. Bigyan kita, ma'am, ng iyong moderator function.
Ma'am Bunny Love, para pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Paano po ito ibalik host? Ayan. Depende ma'am kung anong kaso. Ayan. Depende kung anong kaso ma'am. Mag-cite ka ng example ng case para malaman natin kung ano. Kasi for every problem na tinatawag ika nga, may mga solusyon yan. Depende po yan, ma'am. Kapag ka halimbawa, number one is, kapag ka hindi na verify yung PIN, talagang tinatanggalan yan. Kapag ka hindi mo nakuha yung AdSense PIN, tatanggalin talaga yung harang mo. And then, ang taging solusyon is kailangan makuha mo yun talagang PIN nun. Ayan. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Ganda Ranessa channel, Tamsak Dan Host. Thank you for that sweet Tamsak Ma'am Ganda Ranessa channel. Si Vanilla pala si Ma'am Ganda Ranessa. Ayan, sige ma'am. Kunin ko yung moderator function uli. Ayan. Thank you for that sweet Tamsak ma'am and welcome po sa aking live streaming. May kakilala po kasi ako na wala ads niya. Depende ma'am kung ano yung ano. Kasi bago pa man tanggalin yung advertisement, meron din niya na email sa kanila kung bakit. Depende yan ma'am kung ano ang email. Ayan. Kailangan ko malaman ma'am kung ano yung email sa kanya, bakit nawala yung kanyang ads. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Ganda Ranessa. Ito guys, kung di nyo pa kaibigan yan, si Ma'am Ganda Ranessa channel. Napaka-legit and organic. Ang tagal ko ng ano yan guys, ang tagal ko ng kaibigan to, si Ma'am Ganda Ranessa channel. Kaso, frontliner siya, hindi siya makapag-focus sa YT. And, ngayon bumabalik siya, nagbabalik ang ating kaibigan guys, si Ma'am Ganda Ranessa channel, who is in our live streaming. Magandang hapon po dyan sa Ma'am Ganda Ranessa channel. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Linda Obrador nandito na rin sa atin. Magandang hapon din po dyan sa iyo, Ma'am Linda Obrador. Mega shoutout po sa iyo. And welcome din back, Ma'am, sa aking live streaming. Si Ma'am Atimon Vlog nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Na may kaibigan na si Dax ako. Magandang hapon po dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Good afternoon, host, sabi ni Ma'am Linda Obrador. Good afternoon din po dyan sa iyo, Ma'am. And welcome po sa aking live streaming. Sino pa ba? Master J on Q. Speaking of mga pogi, Ma'am Ganda Ranessa channel, nandito sa atin ang pinakampogi sa balat ng Tinalupa. Nandito sa atin, di ba? Si Master J on Q. Premiere ko bukas 8 PM po. Ayan, sabi ni Master J on Q. Magandang hapon din dyan sa mga pupoging lalaki sa balat ng Tinalupan, guys. Welcome din po sir sa aking live streaming. Eto guys, dikitan nyo yan guys. Kung gusto nyo nang makakita ng mga pogi ngayon, sana all pogi. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Sir Master J on Q. Welcome din sa aking live streaming, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Control B. Master J on Q. July 13, 8 PM. Ayan. T1. Ayan. Yung mga bago natin guys na kaibigan, yung mga nandito sa atin, alam nyo na kung di nyo pa alam guys, yung mga bago natin. T1. Patamsak guys, patamsak. Ayan. Atimon Vlog, mega love shoutout. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Linda Obrador. Bago lang ako, naka 300. Oo nga. Ang bilis lang, sir. Ang bilis lang. Naka 300 ka na agad. Sana all. Ito guys, si Master J on Q. MJQ ang kanyang code. Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Sir, di ba ang Dax ikaw po ayon COD mo kay Ma'am Jonah? Peace, sir. Code mo kay Ma'am Jonah. Nilagyan ako ng code noon. Sir Harlem, mega love shoutout ako po dyan kay Harlem. Nagbabalik din natin na kaibigan yan si Harlem. Mega love shoutout na dyan sa iyo, Harlem. Welcome din sa aking live streaming. Tamsak. Ayan, magtamsak muna ako. Si Harlem, may nakita akong Harlem. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Harlem. Welcome din sa aking live streaming na merong premiere. Ayan, sige. Sino ba si Tito?
July 17. Sino si T3? July 12, si Ma'am Linda Obrador. Ngayon pala to, 9 p.m. T4. July 15, si Ma'am Marge Paulo. Sino ba si T5? July 12, si Ma'am Mariana Channel, 7:45. T6, July 12, 10 a.m. Eta. Kailan ba to Harlem? Naki-birthday lang, Miss Burakday Vlog. July 12, 10:30 p.m. T1 hanggang T6 at T11, ayan. T11, T12. Magandang hapon po sa inyong lahat yan, guys. Si Liz Bren Lagmay Burgos, harang pa po. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Liz Bren Lagmay Burgos. Harang host, tamsak na rin. Thank you for that sweet paharang mo dyan and sweet tamsak, Ma'am Liz Bren Lagmay Burgos. And welcome din po sa aking live streaming. Ayan. Si Ma'am Gandara na sa channel nakita ko. Ayan. Mabigyan kita ng 1WH, Ma'am Gandara na sa channel. T1 hanggang T6, guys. Tamsak po present, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Mariana Channel. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan na may premiere din. T5 ata yan. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Mariana Channel. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Sir, T1 lang po natamsakan ko. Thank you, sabi ni Ma'am Maylin. Mapili, ayan. Ma'am Maylin, isinend na sa akin ni Ma'am Mariana Channel yung playlist sa iyo. Ayun, sinend sa akin. 71 na lang, guys, ang kulang ni Ma'am Maylin mapili. Baka naman may mga extra gadget kayo dyan, guys. 71 na lang talaga. Tamsak ulit at harang again, host. Sabi ni Ma'am Geraldine Lagmay Burgos. Magandang hapon po dyan sa iyo, Ma'am Geraldine Lagmay Burgos. And thank you also for that sweet tamsak. Salamat, Ma'am Maylin. Sabi ni Master J on Q. Thank you po, Ma'am Mariana Channel. Sabi ni Ma'am Maylin, mapili. Host, luluto pa ako, ha? Ayan. Sige lang po, Ma'am. Sarapan mo yan, Ma'am. Na mga niluluto nyo. Anyway, kung may mga katanungan kayo, guys, when it comes sa community policy, ayun, pwede kayo magtanong, guys. And, ayun na nga. Hi, host. Kumusta po? Sabi ni Ma'am Sweet Bicolana Vlog. All the way from Malaysia. Hello naman po dyan sa aking kababayan na si Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Highly recommended monetized channel. Also yan si Ma'am Sweet Bicolana Vlog. All the way from Malaysia. Magandang hapon naman po dyan sa iyo, Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Thank you also for that sweet tamsak. Asan ba si Ma'am Dread Bicol Kitchen? Magkasama yan si Ma'am Dread. Hi, ate ko, Geraldine Lagmay Burgos. Sabi ni Ma'am Mariana Channel. Pinas na po ako, host. Naka-quarantine. Kailan ka ba umuwi, Ma'am? Kailangan mo talaga mag-undergo ng quarantine kapag umuwi ka dito. Whether you have vaccine or not. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ma'am Linda, di ba meron kang ngayon? T3. T3 ka po, Ma'am Linda. Ayan. T3. Nung Friday, wow, welcome Ma'am sa Pilipinas. Nung Friday is, kailan ba? Ano bang? Nung Agis? Nung 10? 1, 2, 3, 4, 5. Baka, Ma'am, sa Webes ang iyong swab test. Tapos, Sabado, baka Sabado mong makuha yung result, 17. And then baka pagkatapos mong makuha yung result mo, Ma'am, is dalhin ka ng OWA, pauwi dito sa Bicol. Ayun, door to door. Oh, Sir, sino po yung nag-play po sa akin? Si
Sir, Ma'am Mariana Channel, si Ma'am Simple Adventure, sino pa po ba yung iba? Si Pri, si Ma'am Jonas Salundaga, si Harlem O, si Ma'am Marie, si Ma'am Simply Ann, sino pa ba? Alam, may nakalimutan na ata ako. Si Hansis Kitchen pa ata yan. Si Hansis Kitchen. Dan T1 to T10, sabi ni Ma'am Linda Obrador. Noted po, Ma'am Linda Obrador. DJ Jonel. Po, nakaten na agad si Ma'am. She was kind of accepting. Pang 3 days ko kulong pa. Oo nga, Ma'am. Magbaon ka lang, Ma'am, ng ano. Dapat, Ma'am, bago ka umuwi, nagtanong ka sa akin kasi alam ko kung paano. Dapat nagbaon na kayo ng mga biscuits, mga kutkutin, tapos magdala kayo ng sarili nyong baso, magdala kayo ng sarili nyong heater kasi ang pagkain nyo is isusuplayan lang kayo ng umaga, tanghali at gabi. Walang snacks na supply. Dan share sa community. Thank you for that sweet sharing mo dyan, Ma'am Linda Obrador. Sino po yung My Kitchen, sir? Yung last na binanggit mo, sir. Si Hansis Kitchen, ayan. Ayan. Si Ma'am Hansis Kitchen ata, ayan. T1 hanggang T10 pala. Activated ba lahat? T1 hanggang T10. Dan po, Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Sabi ni Ma'am Betty Channel. Welcome nga pala, Ma'am Sweet Bicolana Vlog dito sa Pilipinas. Si Ma'am Dread Bicol Kitchen, hindi mo pa isinama, Ma'am. And kung di nyo pa guys kaibigan ng bawat isa, you can simply visit everyone's channel and do connect to our guest na mga nandito. Ayun. Time check tayo. It's 40 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. And kung mga nangangailangan kayo guys ng WH, ayun, pwede kayo magtamsak T1 hanggang T10, sabi ni Ma'am Linda, ayun. Hanggang T12 guys, T1 hanggang T12. Walang snack nga host, yung kape na pampasalubong ko, binawasan ko na. Opo ma'am, ganun talaga. Kasi kung kapag ka nagpabili ka ma'am, may pinapatungan kasi, halimbawa, nagpabili ka ng kape, kailangan mong bayaran yung magbibili sa iyo, which is yung mga taga OWA. Kasi maya ka naman na iuutos mo lang, nasa Maynila ka ma'am, ganon. Kaya kailangan mo magbayad, ganon. Nagpaiwan pa sa Malaysia si Madam Dread. Kaya pala. Dan po Sir Uragon, T1, 2, 3, 6, 7, 9. Si Ma'am Marie Yana Channel. Sa Gyno Remix. 6WH ma'am. Si Swang Forever, bago rin po natin na kaibigan. May galab shoutout naman po dyan kay si Swangers Forever. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also para naman pwede na rin siyang magipagkaibigan or mag-promote ng kanyang channel dito sa ating live streaming. Also, let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am Inas Vlog, 14 Tamsak host. Si Ma'am Linda Obrador pala to. Si Inas Vlog. Bilasang tilapia. Mukhang si Bilasang tilapia is si Ma'am Victoria Kulubi nandito sa atin. All the way from Malaysia also. Magandang hapon naman dyan kay Bilasang tilapia. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Nagpabili ako ng bread. Nagulat ako ang mahal. Oo nga po ma'am. Kaya yung mga uuwi guys na mga OFW dito sa Pilipinas ngayong panahon ng pandemya, makinig kayo. Kailangan nyo magbaon ng mga kutkutin. Ngayon pa lang. Tapos, alam nyo naman, pagdating sa aeroplano, pagdating sa airport, dyan galing, kung saan man kayong galing na bansa is, bawal yung mga 100 ml na bote. Ay na mga liquid pala. Kahit di botelya yan. Mga 100 ml pababa guys, ang pwede nyong dalhin. Kasi ako may mga dala-dala akong malalaking shampoo, may dala-dala akong, yung aking gagamitin sana dito kasi binax ko lahat. Mga malalaking Colgate yung dala ko. Ay mga toothpaste pala. Colgate to be precise. Kinuha lang, pati yung malaki kong perfume, ayan, kinuha lang sa kasi nakalimutan ko yon. And magdala na kayo ng mag nyo, ng mga kukut-kutin nyo guys, mga biscuits, mga ganyan. Magdala na kayo dyan kasi oras na ng quarantine yan. Oo.
Tapos magdala kayo, possible kung may heater kayong mabili dyan sa inyo na 220 para hindi na kayo guys para hindi na kayo magpabili kasi ang mahal dito kasi kapag ka nagutos kang bumili ng heater kasi gusto mo magkape kasi walang ibibigay yan sa inyo. Yung supply ng kape, if I am not mistaken, yung mga OWA personnel lang ang nagsusupply, yung bibigay sa inyo ng pagkain. Hindi naman talaga yan magbibigay ng mainit na tubig sa inyo. Kayo ang manghihingi, tatawagan niya yung operator ng hotel para manghingi kayo ng tubig. So ang gawin niyo is ano na lang, magbaon na lang kayo ng maliit na heater niyo para everyday namimigay yan ng mineral water. Yun na lang ang initin niyo. Ma'am Buhay, nandito na rin sa atin. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Buhay. Isnab mo ako, oy, Ora host. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Buhay. Welcome din po sa aking live streaming, Ma'am. Hindi kita ini-isnab. Oo. Si Ronski Trip. Bago rin po natin na kaibigan. Mega love shoutout din po dyan kay Ronski Trip. Nagbabalik. Ay, bagong-bago natin na kaibigan, guys. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function. Para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ronski, mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. And welcome po sa aking live streaming. Si Enas B Vlog T2. Ayan. Si Enas B Vlog, kaninong ninja? DJST Official, mega love shoutout din po dyan sa iyo, sir. DJST Official, highly recommended monetized channel also yan si DJST Official. Kumusta naman tayo dyan, sir? Welcome back din sa aking live streaming. Si Pri, Ma'am Mariana channel, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay kay Ma'am Jonas Salundaga, highly recommended monetized channel, nagle-live streaming tuwing alas 8 ng gabi, Philippine Standard Time. Kumusta naman tayo dyan, Para ka lang tornado sa live ni Lolo Joel's Finest. Para ka lang tornado sa live ni Lolo Joel's Finest. Naka-BG ako doon kay kasi nga nakikipag-discussion ako doon about sa stand down, di ba? Hindi ako nagpaubaya kasi I know the fact na tama yung yung opinion ko. It is because I do base my opinion in community policy. Sabi daw, kapag kayo guys monetize channel, makinig kayo, monetize channel based on community policy. Pwede kayo maglagay ng sangkatutak, sangkaterbang harang ninyo as long as you want, o diba? At hindi mauuwi yan sa invalid click. Ayan. Kasi sabi doon, kapag naglagay ka ng napakaraming advertisement based on community policy daw yun ha, based on community policy niya daw, pwedeng mauwi daw sa invalid click ang inyong mga channel. Mawawalan kayo ng harang, hindi na yan ibabalik sa inyo, which is mali pong idea yon. Wala namang sinabi doon si Lolo na kapag ka naglagay ka ng napakaraming harang is pwede kang ma-demonetize. Mali po yon. Ang totoo is pwede po kayo based on community policy kasi ang invalid click guys ang paglalaro ninyo ng inyong mga harang sa inyong bahay using using only one specific IP address. Ayan. Yun ang invalid click na tinatawag. Manyak na tilapia si Ma'am Victoria Colubi. Mega love shoutout po dyan kay Manyak na tilapia. Hello din po dyan kay Manyak na tilapia. Welcome po sa aking live streaming. Ano bang ginagawa mo, Pogs? Say hello to everyone. Hello to everyone. Diba? Ang saya-saya niya. Hi to all. Ayan. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede kayo magtanong. Ayan. Saan ka naman nakaka-chismis niyan, host, or sa dami harang invalid? Saan ka naman nakaka-chismis niyan, host? Ora. Ayan. Harang, sa dami harang invalid. Ano daw po, ma'am? Saan ka naman nakaka-chismis niyan, host? Ma'am, tawag dito? Hindi po ako nakaka-chismis. Ang sa akin is based on community policy.
Ronski Trip Trip, hello naman dyan sa'yo. Sir Ronski Trip Trip, mega love shoutout po dyan sa'yo. Ang bago natin na kaibigan yan, guys. I know for sure na hindi pa kayo, guys, associated with Ronski Trip Trip. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. And makipagdikitan. Ang bago natin na magiging kaibigan, kadikitan at kabarkada yan. Ayan. Hello naman dyan sa'yo, sir. Welcome po sa aking live streaming. Ina C. Vlog, Dante 1T7. Ma'am Linda Obrador. Kay Ma'am Linda Obrador, si Ma'am Ina's Vlog. Ma'am, ikaw ba yan? Ina's Vlog. BLHOGG 7WH. Ayan. Thank you po. Ayan. Always welcome po, sir. Sir, para hindi kayo guys mahirapan, host Dikit Kalembang sa may mga premiere, sabi ni Ma'am Ina's Vlog. Sa mga bago natin na kaibigan, guys, hindi nyo kailangan mag-drop ng inyong link, guys. Utusan nyo si Nightbot. Mag-type lang kayo ng Aura, Me, Channel, o kung kaya naman tawagin nyo si Nightbot, guys, or mag-isang tuldok lang kayo. Automatic hahanapin ni Nightbot ang inyong bahay. Ibababa niyan dito sa aking live streaming. Wala kayong ibang gagawin, guys. So nga, kung tinatamad kayo mag-drop ng inyong mga link, all you have to do is to use your main channel account. Ayan. Mega love shoutout all, sabi ni Sir Master J on Q. MJQ. Eto guys, kung gusto niyo makakita ng mga poging-poging lalaki sa balat ng tinalupan, ayan si Master J on Q. Oo nga, tubuhin ko to mas pogi sa akin eh. Oo nga. Ligo at dasal daw, sabi ni Sir. Ang sikreto. Oo nga, tutubuhin ko to mas pogi sa akin. Pinagliligo at pinagdadasal ako ng mataim ko. Oo nga. Konti na lang talaga, matutubo ko to eh. Oo nga. Oo eh. Hinihingan ko ng tip kung paano maging pogi. Oo, ligo at dasal. Kalain mo yun. Ng mataim-tim. And kung gusto nyo guys malaman yung kung ang inyong kinatitirikan ba dyan, di ba? Kung ang inyong kinatitirikan is mauulanan or maaambunan kayo, mag-type lang kayo ng weather space at kung saang location ninyo guys ha. Weather space kung saang location, ayan. Malalaman nyo ang weather forecast ninyo dyan sa inyong mga kinatitirikan dyan. Oo nga. For a host, babalik ako doon sa support ko sa WH ni Lolo Joel's Finest Habay. Ayan. Sige lang po, mambuhay. Sige lang po. Sige lang. Ayan. Weather Balistier. Ayan. Saan po yan, ma'am? Condition are fair with temperature of 73 Fahrenheit, 23 degrees Celsius. The wind is blowing from southeast at 6 miles per hour. 10 km per hour and the current humidity is 56. Sa Hong Kong pa naman. Ma'am Aileen Mapiliyaw, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga, Ma'am Tamsak Bakas Iwan sa premiere ko, Madam Jonas. Sabi ni Master J on Q, host, donate ko kay Ma'am Linda 7WH. Sige po ma'am, donate to Linda Obrador. Sa iyo to ma'am eh. Oo nga. Wala pa ako videos po sir, sabi ni Ma'am Ina's Vlog. Ayan, sige po ma'am, noted po, noted. Ilan na ba WH mo Ma'am Linda? Jonas Salundaga ma'am. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Bigyan ko na rin kay Ma'am Ina's Vlog. Akala ko kay Ma'am Linda Obrador to. Betty Channel, dikit tayo. Ayan, sabi ni Sir Master J on Q. Oy, makipagdikitan kayo dyan guys, mga makalaglag brat pantiyan. Oo nga, pati mga brief naglalaglagan dyan. Kay Master J on Q. Bahala kayo. Magsisisi kayong di nyo nadikitan ng isang pupoging lalaki sa balat ng tinalupan, di ba? Oo. Umuho ka lang sir. Oo nga. Sige na, tapos i-message mo sa akin na how to be pogi. Sir Ronski Trip na merong 111 subscriber. Baka naman guys pwede nang gawing 120 yan. Oy, 125. Lahat malalaglag talaga. Oo nga.
Host, 1570 pa lang WH ko, sabi ni Ma'am Linda. Di ka nagsabi, Ma'am. Ma'am Linda Obrador, 1570 WH. Ayan. Sige, Ma'am. Sige, Ma'am. Bigyan din kita, Ma'am. Ma'am, pagkatapos ni Ma'am Maylin mapili, Ma'am, ano na lang, 71 WH na lang ang kailangan ko kay Ma'am Maylin mapili. Bibigay ko, Ma'am, sa iyo yung dalawa kong browser uli para 24/7 i-rolling natin yung iyong video, Ma'am. Tapusin natin. Bigyan kita ng full playlist para makatulong man lang. Sir Master John Q, ilan na ba WH mo, Sir Master John Q? Yan yung mga nangangailangan guys ng WH, wala kayong ibang gagawin. Magtamsak lang kayo T1 hanggang T10. Tamsakan nyo lang guys ang Premiere, especially sa mga bago natin, na kaibigan na nandito. Tamsakan nyo lang yung Premiere. Bibigyan ko kayo bawat tamsak ninyo sa Premiere ng 1 WH. Ayan, sayang naman. Ang gwapo po niya, sir, si Master Jeon Q. Oo nga. Oo, mga makalaglag brat panty yan. Pati mga brief naglalaglagan diyan as in. God bless you, more host. Always welcome po, Ma'am. Always welcome. Tapusin ko lang to, Ma'am, si Ma'am Maylin mapili. Ibigay ko, Ma'am, sa iyo yung aking dalawang para naman i-boost up natin yung WH mo, Ma'am. Si Ma'am Maylin, si Sir Joel's Finest. Ayun, sino pa ba? Tulungan ko kayo guys sa mga WH ninyo. Huwag kayong mag-alala. One at a time. And wag po kayo mag-alala, especially sa aking mga VIP member, wag kayo mag-alala guys. Naka-rolling naman ang mga WH ninyo sa akin. And kung may mga katanungan kayo guys, when it comes sa inyong mga channel, pwede kayo magtanong. Ayan. Yeah, hey, sabi ni Master Jeon Q. Ayan. Sir, ang kusa naglalagas sa kagwapuhan niya. Ay! Naglalagas na daw. Oy! Sa kagwapuhan. Sana all gwapo. Si Jonas Salundaga rin, host, nangangailangan ng WH. Ito pa guys, si Ma'am Jonas. Nangangailangan ng WH daw. Oy! Iba ang kagwapuhan nito eh. Iba ang kagwapuhan ng mamang to eh. Iba yung naglalagas. Iba yung naglalaglagan eh. Ay. Ayoko na sa ort. Tamsakan nyo na ako kung ayaw nyo maging kamukha ako. O, diba? Ako lang to. Ano ba itong mga taong to? Ay. You all made my day, guys. Sana, sis Jonas Salundaga, sabi ni Ma'am Linda Obrador. Buang ka, Harlem, Okay, guys, kung ayaw nyo maging kamukha, si Harlem, diba? Tamsakan nyo na yan, yun yung kapin. Diba? Uy, maawa naman, oo nga. Sir, Master John Q. Abay, ikaw ang una dyan na magtamsak. Oo nga. Sige ka, yung kapugian mo. Isang sumpayan. Hala. Dan tamsak na Harlem. Diyos ko, di bali ng kamukha kita. Di bali may mukha pa rin. Di ba? Oo nga. Tama naman. Nga naman. Tapos na ako nagtamsak. Natakot. Di ba? Tamsakan niyo yan kung ayaw niyo maging kamukha daw si Harlem yung nakapin. Ma'am Harlem dati nakitang kamukha. Maubuwag ako dito. Asa na yung bago natin? Si Ronski Trip Trip. Ronski Trip Trip. Pwede pa tayo pa ako ng ipin natin. DJ Sinusumpa ko yan. Ay, isa kang alamat.
O, di ba? Ronski trip, pwede mag-type ka ng me. Ayan. Naku, baka magtaka, mama ko niyan kung sino, na papa ko niyan. Harlem o kung magkaba. Sige kayo, pagka di kayo nagtamsak sa nakapin. Ma'am Amacolda, A-Channel. Nagalab shoutout din po dyan kay Ma'am Amacolda, A-Channel. Also known as si Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik din natin na kaibigan. Yayamanin natin na kaibigan niyan guys. Si Ma'am Amacolda, A-Channel. Kung di nyo pa kaibigan niyan guys, si Ma'am Amacolda, A-Channel. Abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Oo nga. Welcome naman sa aking live streaming, Ma'am Amacolda 8 Channel, and welcome sa aking program na live streaming. Ayan. Eto guys, padikit naman ako guys sa ating bagong kaibigan. Ang bagong-bago natin na kaibigan, kadikitan or kabarkada, yung nakapin sa taas. Harlem O, meron ka naman sa akin Harlem O. Ano ba yung code mo Harlem O? T6. Harlem O T6 ka Harlem O T6. Ayan. Ma'am, thank you for that sweet thumbs up. Si Ma'am Atimon Vlog, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Atimon. O, diba? Kaibiganin nyo yan, guys, si Ma'am Atimon. Marami kayong may isla dyan. Nagla-live streaming na naman yan si Ma'am Atimon Vlog. Every 6 o'clock in the morning. Ayan, Philippine Standard Time. Walang ma'am dito, oy. O, diba? Sabi ni Ma'am Amacolda Channel. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Amacolda. O, diba? Ang aking nag-iisang palangga. O, diba? Akala nyo kayo lang, ha? Dikit kalembang sa nakapin host. Sabi ni Ma'am Linda Obrador. Thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Linda Obrador. Ma'am Amacolda Agoy-Agoy. Purita ang lola mo. Langga kong sir, oy. O, diba? Ma'am Linda, pansinin mo ko. O, diba? Sir, Master John Q, dikitan mo yan si Ma'am Linda Obrador. Oo nga, dikitan mo, sir. Sige na. Tapos ako ang manghihingi sa kanya ng 10. Sige na, sir. Oo nga. Kanina pa ako nagpapapansin. Dikitan mo yan, sir. Sige na, sir. Unahan mo na, sir. Ma'am Linda, didikitan ka daw ni Master John Q. Oo. Oo nga. At tapos, babalikan mo ng 10 yan, ma'am, ha? Oo daw, sir. Oo nga. Umuha na si Ma'am Linda. Oo nga. Dating dikit sa nakapin, Sir Uragon. Ayan, sabi ni Mama Atimon Vlog. Yan. Ayan, sige. Oo. Didikit na yan. Oo. On the way sa nakasampay po, o diba? Sige mga, DS padikit, si Pri. O diba? Si Pri na bahala ang suklis. Kalain mo yun, ako pinagsangkala. Ako pinagawang sangkala na ito, oo. Sana maglagas. Mga 1,000. Oo. Ano na ba tayo guys? Baka may mga katanungan kayo guys. Pwede kayo magtanong. Oy Ma'am Linda, didikitan ka daw ng isa sa mga pupogi ang didikit sa iyo, ma'am. Umuo ka lang. Oo, 10 ang ibabalik mo talaga niyan, ma'am. Oo nga. Sabi ko sa kanya, ma'am, 10 ang ibabalik mo, ma'am. Oo, kaya kailangan mong idikit yan, ma'am. Diyan kay Master Joe. Tapos kay ano na rin, ma'am. Sige na. Kay Ronski, trip. O, diba? Sige na. Ilang ka na ba, Ronski, trip, 113 na, di ba? Baka naman pwedeng gawing 120 at least. Ma'am Linda, 10 banana, ha? O, di ba? Oo nga, 10 daw. Win-Win Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Win-Win Vlog. Nagbabalik din po natin yan, guys, na kaibigan. Ito pa, guys, kung padikit naman ako, guys, makapagod, makiusap lagi, di ba? Bakit kanino? Ako na makikipag-usap sa iyo para sa iyo, Harlem O. Ito pa guys, si Win-Win Vlog, kung di niya pa kaibigan yan. Ang aking kababayan, kadikitan ko yan, di ba? Kadikit ko pala yan, di ba? Dito, sa aming barangay. Taga dito yan sa amin guys. Napaka-legit and organic na kaibigan yan, si Win-Win Vlog. Way back when I was when we were in Bicol, ayan, kasama ko yan sila Win-Win Vlog. Pumupunta kami ng ilog, pumupunta kami ng kung saan-saan, di ba? Munguha kami ng gabi sa kanila, as in. Kaya manakot na lang ako, di ba? Oo nga.
Win-win vlog, di kita na daw, sabi ni Master J on Q. Oo. Didikitang ka na daw, Ma'am Linda, dinikitang ka na ba, Ma'am Linda? Oo. Pagka di ka, Ma'am, dinikitan na una, Ma'am, tubuhin ko to. Oo nga. Mamili ka, sir. Meron akong 2 tubo dito, may maliit, may malaki. Oo nga. Niwala ka. Maliit latay lang, malaki kumatos yun. Pili ka lang. Oo. Oo. Nakumatos agad. Oo. Dan Betty channel, sabi ni Ronski Trip. Baka naman guys, ito po si Ma'am Maria na channel guys. Napaka-supportive na kaibigan niya. Napaka-supportive. Almost everyday nandito yan sa atin. Nakasupport sa atin. Si Ma'am Maria na channel guys, highly recommended. Marunong magluto, o diba? Nagluto na naman ako. Magluluto na naman sana ako ng ampalaya. Nakita ko yung pork at egg. Alam ko na naman mangyayari nito kako. Pag nakikita ko yung ampalaya sa ref namin at saka yung pork at saka egg, naiisip ko yung luto ni Ma'am Maria na channel. Thanks host. Always welcome po sir, Ronski Trip. Mga ganito guys, sa mga, especially sa mga live streamer, kaibiganin nyo guys, yung mga ganito. Everyday, nire-remind ko and ina-advise ko guys na ang kaibiganin nyo guys is yung mga nagsisimulang YouTuber. Gaya nito ni Ronski Trip. Kasi nga, habang nangingisda yan, makakapag-support, magsusupport at magsusupport yan sa inyo. Sila Win-Win Vlog, sila Master J on Q. Habang nagla-live stream kayo, pupunta yan sa live stream nyo. Meron kayong viewers, meron kayong watch hour, at meron kayong nagtatamsak sa inyo. Meron nangingisda dyan sa inyo. Kaya wag nyo guys ini-snub yung mga nagsisimulang YouTuber kasi yan ang susi ng healthy channel na tinatawag. Oo nga. Sir, dikitang kita sir, Ronski Trip. Kunin ko yung pangalan mo sir. Dikitang kita ng aking pandikit. Secret kung ilan. RHON. Ano ba? ONZ KIE Trip. Ayan. Didikitan. Noted. Linda Obrador Tamsaklan host. Thank you for that sweet tamsak, ma'am. Linda Obrador. Go support Harlem. Ito po guys, si Harlem yung mga nangangailangan ng WH dyan. Abay, kaibiganin nyo din po yan. Si Harlem namimigay yan ng WH as in. Steve Salibio TV Tamsak host idol. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, sir. Steve Salibio TV. Welcome back din po, sir, sa aking live streaming. Nagbabalik natin na kaibigan niyan, guys. Si Sir Steve Salibio TV. Ito pa guys, mga nangingisda. Pwede nyo yan guys kaibiganin. Dikitan nyo lang. Makipag-connect kayo sa bawat isa. Ayan, binababa ni Sir Steve Salibio TV ang kanyang bahay. All you have to do is to click on that link guys na binababa niya and do connect po kay Steve Salibio TV. Hello naman dyan sa iyo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Master J and Q pala, sabi ni Ma'am Linda Obrador. Sana all dinidikitan. Mag-type lang kayo guys ng Mi Aura channel o kung kaya tawagin nyo si Nightbot o kung kaya isang tuldok lang kayo dyan guys, isang tuldok lang sapat na. Hanapin ni Nightbot ang inyong mga bahay at ibababa niya ni Nightbot dito sa ating live streaming. Harang, sabi ni Ma'am Linda Obrador. Ma'am, maraming salamat naman po dyan sa iyo, ma'am, sa mga paharang mo dyan. Lexter Gobno Puente. Mega love shoutout naman po dyan kay Lexter Gobno Puente. Nagbabalik din natin na kaibigan yan, si Sir Lexter Gobno Puente, na merong 400 subscriber. Mega love shoutout naman po dyan sa Sir Lexter Gobno Puente. Welcome din po sa aking live streaming, sir. Kunin ko rin, sir, yung yung pangalan mo, Sir Lexter Gobernador ata to No Puente, ayan. Sir, dikitan din ko rin ikaw, sir. Dana Ma'am Adnilin, sabi ni Ronski. Master J on Q, may dagdag ka na. O, diba? Sabi ni Ma'am Linda. Sir, Master J on Q, dinagdagan ka na daw. Oo nga. Sabi ko sa iyo Sino pa ba? Oo.
Sir Ronski, trip diyan ka lang sir. Irereto kita dito sa mga kaibigan natin, mga nandito. Dikitan mo lang, wala kayong ibang gagawin. Dikitan nyo lang ha. Tapos eto muna si Ma'am Jonas Salundaga muna, dikitan mo ayon. Bibigyan kanya ng 10. Ay ka talaga pre. Oo. Mabuti nga hindi ko itinodo. Nasa bahay ako ni Ma'am Linda, sabi ni Sir Master Jeon Q. Lexer Gob, ayan. Kunin ko sir yung pangalan mo. Nakuha ko na pala yung pangalan mo. Dikitan kita sir ng pandikit ko kay Ronski Trip, ayan. Maya-maya pagkatapos ng aking live streaming. And kung may mga katanungan kayo guys, when it comes sa inyong sa YouTube, ayan, pwede kayo magtanong. Sagutin natin yan guys. Iwan Dan host, sabi ni Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Ma'am Sweet, bigyan kita ng WH, ayan, Sweet Bicolana Vlog. Uwi ka ba dito ma'am? Uwi ka ba dito ma'am sa Bicol? Sisi Koy, Jonah Pulpak, dikit mga alagad ko sa iyo, pati anak ko, diba? Dan Pulpak, Ma'am Linda, sabi ni Master Jeon Q. Ma'am Linda, dinikitan ka na daw ni Master Jeon Q, ma'am. Oo. Baka daw pwede mo pang dagdagan. Huwag ka na sir maingay ha. Oo nga, malay mo dagdagan. Sige na. Sir, Ronski, ayun, dikitan mo rin yan si Ma'am Linda Obrador. Salamat, Master. O, diba? Baka daw pwede mong dagdagan. Dikitan mo na rin po yan, Sir, Ronski Trip, si Ma'am Linda. Didikitan ka din yan ni Ma'am Linda nang idinikit niyan kay Master Jeon Q. Sige na, ma'am. Oo nga. Opo, host, dalaw po ako dyan. Ayan. Sige, ma'am. Okay lang po yun, ma'am. You're always welcome po, ma'am. Ayan. Huwag ka magalala, ma'am. Libre naman. Dan Pulpak, Amacolda 8 channel, sabi ni Steve Salibio TV. Mega love shoutout Mac po, Sweet Bicolana Vlog, Tita Live po ito, ayan. Si Ma'am Simple Leonardo yan guys, si Ma'am Amacolda 8 channel. Linda Obrador, agoy, salamat ng marami madam. Maglilihim muna ng alagad. Host. Sige ma'am. Sana ma-meet ko kayo in person, host. Ayan. Okay lang po yun ma'am, okay lang po. I am in Albay. Magbubunta. Sir Ronski, ayan, dikitan mo na rin yan si Ma'am Linda. Ayan, didikitan kanya ng mga pandikit niyan. Oo nga. Eto pa guys, si Ma'am Jonas Salundaga, dikitan nyo na rin po yan guys. 10 ang pangbalik niyan, as in. Pre, ikaw na bahala, pre ha. Bicol Albay ang nanay ko host. Ayan, saan sa Bicol ma'am? Saan sa Albay? Wow, kababayan ko pala to, si Ma'am Linda Obrador. Tita Lai, kumusta po? Sabi ni Ma'am Sweet. Sa Piuduran. Mga 3 to 4 hours ang biyahe mula rito sa amin. To Piuduran. Okay naman akong Sweet Bicolana Vlog. Miss you much. Muhags. Ayan. Sabi ni Ma'am Amacolda 8 channel. Dana po Ma'am Linda. Sabi ni Ronski Trip. Ma'am Linda, sige na Ma'am Linda. Yung nakapin si Ronski Trip. Bago-bago na din natin yan na kaibigan. And si Lexter Gobno Puente. Baka naman. Sir Lexter, dikitan mo na rin yan, Sir Lexter. Si Ma'am Linda. Si Ma'am Jonas Salundaga. Marami yan mga pandikit sa inyo, guys. Si Harlem O. Dikitan mo rin yan si Harlem O, guys. Ayan. Harlem O. Sa kanya na rin, guys, ang premiere. At, ayun. Malapit sa Burias Island. Opo, ma'am. Alam ko po yan. Hindi ako nakadalaw sa LS mo, Tita Lai. Tulog pa kanina. Ayan. Dikit na sa nakasampay host, sabi ni Ma'am Linda Obrador. Ayan, sige. Thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Linda. Thank you po, ma'am, sa iyo. Ang kislap ng iyong mata, kahit ano pa, ay kakayanin ko na. Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo.
Ano pa ba? Ano pa? May pinuntahan kami guys ni Pri kanina, basta't kasama kita agoy-agoy. May pinuntahan kaming live streaming kanina na nakikipagtalo kaya nakikipagtalo. Hindi ako nagpatalo kasi alam kong tama ako. And beside, pagod na pagod ako para nakipagtalo talaga ako. Kasi mula pa sa Kapitolyo, nakikipagtalo na ako. Pagdating ko sa YouTube, nakikipagtalo pa rin ako. Kasi nga, napapagod ako pagdating ko dun sa Kapitolyo. And, ayun nga, mahabang usapan. Pagdating dito sa YouTube is may nagsasabi na, pagka daw naglagay kayo ng harang na sobrang dami, uuwi kayo sa invalid click. Walang kayo ng harang kasi na-invalid click kayo. Mali po yun. Sino man yung nagsabi nun? Speaking of, pangalanan ko ba? Ang nagsabi sa akin nun, si Ma'am Kwan. Na kapag naglagay kayo ng napakarami ninyo guys na harang, once you are a monetized channel, may invalid click daw kayo. Ngayon, siya kasi na-invalid click siguro kasi naglagay siya ng napakaraming harang. And then, nilalaro niya siguro yung harang niya. Ayan. Ang ibig sabihin guys ng invalid click, ang definition ng invalid click policy is, ang tawag doon is, click on ads that Google considered to be illegitimate. Ayan. Yung pinipindot ninyo, yung mga advertisement nyo, kino-consider yan ni Google na illegitimate, such as unintentional click, or click resulting from malicious software, na tinatawag. Yan ang definition ng invalid click na tinatanong. Bawat click nyo guys sa mga advertisement is ini-examine yan ang system ni Google. And the Google has sophisticated system to identify invalid click and impression and remove them from your account data. Ayan. When Google determines that clicks are invalid, we try to automatically filter them from your report and payment so that you're not charged for those clicks. If we find that invalid click have escaped automatic detection, may have be eligible to receive a credit or for those click. Ayan. These credits are called invalid inactivity tinatawag. Yun ang definition guys. Ang mga few example na kino-consider na invalid click is yung pag manual click nyo, yung intended ninyong ikiniklik to increase your advertising cost, yung mga profit ay yung mga ninyo, yung mga revenue nyo. Ayan. Mga automatic clicking tool, robots or mga deceptive software. Ayan. Yan ang mga invalid click software. Mga extraneous click that provides no value to the advertiser, such as second click of a double click. Ayan. Sana naintindihan. Ano daw host? Pakitagalog po. Ang invalid click daw guys is yung pagkiklik ninyo ng sarili nyong harang. Ayan. Kayo yung gumagawa ng Kayo yung gumagawa ng sarili nyong revenue. Yun po ang invalid click. At matatraffic kayo niyan. Kaya sa mga monetized channel guys, especially doon sa nagsabi sa akin na nagla-live stream din yun, yun ang sinasabi niya sa kanyang live stream na kumakalat ng maling community policy niya. Sana man lang maintindihan niya na ang community policy na binasa ko is yun ang totoong community policy. Once na naglagay ka ng napakarami guys na advertisement sa inyong mga channel, wala pong problema yon. Kasi nga meron ako mga stream guys na ang harang ko is almost hundreds. O diba? Almost 100 ang harang ko. Kapag may nakita kayo dyan sa aking playlist guys, dyan sa aking may playlist ako dyan na multiple fences na tinatawag. Kapag ka-clinic nyo yan, almost 100 ang mga harang yan. As in. Sipag na sipag ako nun maglagay ng harang basta ako, pag di ko alam, Uragon Teres. Ano ibig sabihin ng harang? Ang harang, Sir Master J.O.N.Q, is yung advertisement mismo. Once na, halimbawa, lumabas ka sa aking live stream, pagpasok mo is may advertisement muna. Ang terminology no ng mga Pilipino guys is harang. Naharangan ka muna. O, diba? Yun ang advertisement na tinatawag. Ikaw ay mahalin, bukas
Dan Pulpak Linda Obrador, sabi ni Sir Steve. Rosalyn Obrador, dikit kalembang na po. Thank you naman po dyan, Ma'am Rosalyn. Ayan, si Ma'am Sally Obra, Sweet Bicolana Vlog ha. Tuwang-tuwa siya, oy. Thank you naman dyan guys, sa inyo. Ano daw host Tagalog po? So may harang ka pag monetize ka na. Opo sir, yun po ang ibig sabihin nun. Kapag may harang ka na, monetize channel ka na. Ayan. 3 dikit kalembang host sa nakapin. Ayan, sabi ni Ma'am Adeline. Ma'am, thank you naman po dyan sa iyo. Sir Ronski, ayan. 3 daw ang idinikit sa iyo. Baka naman. Patamsak host and iwan bakas, sabi ni Master Jeon Q. Ito pa guys, si Master Jeon Q. Patamsak guys sa premiere niya, T1. Yung mga nangangailangan ng WH guys, T1 hanggang T12. T1 hanggang T12. 12 WH, 12 watch hour. And paliwanag ko din guys, especially sa mga bago natin guys, na kaibigan, ang requirements ng monetization guys is 1,000 subscriber and 4,000 WH na tinatawag. I am giving away free WH. Sayang, araw-araw maka 10 WH kayo sa akin. Mga 10 araw may 100 WH kayo. O, diba? Computing nyo na lang. 20 days meron kayong 200 WH. E paano kung gaya nung nakaraan, meron akong 19 premiere. O, diba? Sayang, 19 hours yun. Langga kong Sir Uragon, Eto si Ama, pinagkakakitaan na ni Lolo, nilagyan niya na ng harang. Ang pangit nun ma'am, ang pangit nun niya yan kasi nung nag-update nung last June ang update guys, lahat ng mga outside US premises, ayan, US country, outside US country, lahat ng mga non-monetized channel is may mga harang na din, may mga advertisement na din. Ngayon, ang kumikita ay si Lolo. Diba? Si Lolo ang kumikita sa inyong mga non-monetized channel. Pero kapag kayo ay monetized channel, lahat ng advertisement ninyo is nakukuha ninyo. Sinasahod ninyo. Ayan. Hindi ako nagbakas sa nakapin host, basta kalembang sila lahat. Ma'am Linda, bakasan mo. Sir Lester Ombrog Vlog, Tamsakdan. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Lester Ombrog Vlog. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Tapos ka na ba sir, ng live stream mo? Umalis ako doon sir kasi noon nga, nag-live stream din ako. Ayan. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Sir Lester Ombrog Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Ayan. Premiere. Sabi ni Sir Lester Ombrog Vlog. Ito yung kahapon sir. Done na sir. Oh, sana all may mga super generous friend. Ilan na ba tayo? T6, July 12, T7, July 14, T8, July 10. Tanggalin ko si Saimi D Vlog. T8. Tapos na pala to si Saimi D Vlog. Kailan ba to sir? July 14, 3:30 p.m. T8 ayan. T1 hanggang T10 guys. T8 para kay Sir Lester Ombrog Vlog. Sir, T8 ka sir. T8 ayan. Patamsak naman ako guys. Thanks host. Always welcome po sir Ronski Trip. Dan Pulpak Ronski Trip. Sabi ni Steve Salibio. Dito naman tayo guys kay Sir Steve. Baka naman. Ilan ka na ba sir Ilan ka na ba Sir Ronski Trip? Ilan ka na ba sir? Steve Salibio Pulpak na sa'yo. Sabi ni Ma'am Linda Obrador. Patype naman ako guys ng me. Sige na, patype ako ng me. Konti lang tayo guys. Tulungan ko kayo magkaroon ng Basta guys basta dikitan nyo guys yung yan yung mga tawag dito. Yung pinapadikitan ko guys para dikitan kayo ha. Sige na, i-booking ko sa inyo guys kung ilan yung mga 180 na shows. Dalawa na lang guys, dalawa na lang sa nakapin.
Ako na nga magdidikit, oy. Asa na ba yun yung aking ano? Total konti lang naman tayo. T1 hanggang T10, guys. Baka naman. Maraming salamat sa mga dumikit sa maliit kong kubo. Mag-iwan na lang ng bakas. Balikan ko kayo, thanks. Ayan, sa Minister Steve Salibio. Sa tuwing ika'y hahagkan, anong ligaya? Sa tuwing ika'y mamasdan sa piling mo. Ay, hindi pala to. Ito pala. Saglit lang guys ha. Bubuksan ko lang yung aking browser. Maraming salamat sa mga dumikit guys. Ayan. Charge muna, host, low bat na pala. Ayan. Sige lang po ma'am, sige lang po. Ayan. Thank you po dyan sa iyo ma'am. Ma'am Simpulay, di ka nag-live stream kanina, Ma'am Simpulay. Ma'am Atimon Vlog na naka-background sa atin. Thank you also Ma'am Atimon Vlog for keeping me in your background. Ayan. Thank you ma'am sa iyo. Then I saw the time, fell in love, it showed on. I opened my eyes and you were gone. Ako na nga, asa na ba yan? Sir, patay pa ako na, sir, ng me. Ayan, ako magdikit sa iyo, tamsak, diba? Tinamsakan yung sarili na. Asa na ba yun yung nakapin? Ito pala yung nakapin. Dantono, babe. Sabi ni Ronsky, this site can't be reached. 120 na pala si Ronsky, trip, o, diba? Sana gawing 125 na yan. Tomorrow seems so far away for me to know. And I will always be in love. Wala, hindi mag-loading. Ay, making a Christmas tree. Alam ba dito yung pinakamaraming view? Sheraton Room Isolation Tour. Ayan. Sir, ang ibaba mo, sir, ano? Yung mga one minute lang ba? Alin ba yung 1 minute mo dyan, sir? Ito. Making a cute Christmas tree. Aba, ang galing naman pala niya gumawa ng Christmas tree. Pagawa din ako dyan ngayong darating na Pasko. Total lockdown. At least may magawa yang batang yan. Oha. Lagyan ko lang oha. O, diba? Yun yung comment ko, sir. Oo nga. May oha. Sino pa ba yung mga didikitan dyan, guys? Lexter Gob? Patype naman ako ng me. Ayan, Lexter. Dikitan ko na rin ikaw ngayon. Ayan, sino pa ba? Si Sir Steve Salibio, dikitan ko na rin ikaw, sir. Ayan. Para isahan lang tayo. 121 na si Sir. Ronsky Trip. Ayan. Miss Wapatola. O, diba? Miss Wapatola daw. Lo, ang sarap. Ang sarap naman yan. Sa amin, kapitbahay namin, ang daming bunga ng patola. Tinatawad ko pa ang miswa sa kanila pag bibili ako. Kaya ayon. Sa bakod namin, madami patola din. Pipitas lang ako. O, diba? O. Rip,
para road to 5K ako 960 na lang po. Sir Mark Jacos, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended. Monetized channel yan si Sir Mark Jacos. Magandang hapon naman dyan sa iyo Sir Mark Jacos. Welcome din po sa aking live streaming. Lester Amrog Vlog, agoy. O, diba? Miswa Patula. O, diba? Ang sarap naman ginisa. Ginisa niya muna. Pati yung hipon. Sa akin, sir, gusto ko dyan chicken ang ilagay. Chicken. Or pork na lang. Okay lang yung pork. Ano pa? Yung mga nangangailangan guys ng WH, T1 hanggang T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, T10. O, kumusta naman tayo dyan? Inalis ako ni Nightboat. Dana po kay Sir Lester, sabi ni Rensky, trip, ayan. 233 na si Steve Salibio TV. Lexter Gobno Puente. Patype naman ako sir, Bongski TV, nagbabalik rin po natin na kaibigan guys. Bongski TV ang pangalan. Thank you for that si Tamsak sir. Ay, hindi pala nagbabalik. Bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si Bongski TV. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also. Para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Magandang hapon naman dyan sa iyo. Ay gabi pala sa iyo Bongski TV. Welcome din po sa aking live streaming. Thanks host idol. Always welcome po sir. Always welcome po kayo. Dana Ma'am Chris, sabi ni Sir Ronsky. Ano pa ba? Switch account. Mag-switch mo na. Ano pa? Dana Ma'am Chris, Harlem, eto pa guys, si Harlem, dikitan nyo yan, as in. Ronsky Trip, Dan Pool, ayan, sabi ni Bongski TV. Mag-type lang kayo guys ng Aura, May Channel, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot, or mag-isang tuldok lang kayo, sapat na yan guys, para ibaba ni Nightboot ang inyong mga bahay. And yung mga nangangailangan guys ng WH, kung ako sa inyo guys, especially sa mga bago natin na kaibigan guys na nandito, kung ako sa inyo, and doon sa mga nagsisimulang YouTuber na kaibigan natin na nandito sa atin, habang kayo guys nangingisda is, balansin nyo guys. Habang kayo nangingisda, kumuha rin kayo ng WH. I am giving away free WH. Hindi ko naman kayo guys inoobliga na magtamsak sa mga premier. Pero guys, tawag dito, I am giving away free WH kasi alam ko simulat sa poll na ang requirements ng monetization is 1,000 subscriber and 4,000 WH. Ayan. And namimigay tayo ng WH para naman guys, para naman magkaroon kayo ng WH. Habang nag-iipon kayo ng subscriber, at least nagkakaroon din kayo ng WH. Dan po pay na expert, sabi ni Ronsky Trip. Ayan. Okay guys, lang kayo guys mag-iwan lang kayo ng tamang bakasa sa mga pinupuntahan ninyong channel. Habang nakikipagkaibigan kayo guys, meron tayong T1 hanggang T12. Ano daw? Like di mo nilagyan ng Ay, wala na pala.
Yan guys, marami kayong premiere na pwedeng tamsakan. Yung mga nangangailangan dyan ng WH, di ba? 1 WH bawat tamsak ninyo. Sabihan nyo lang ako guys kung ilan yung premiere na tinamsakan nyo ha. Walang iba kayong gagawin guys. Magtatamsak lang kayo sa premiere. And then sasabihan nyo kung ilan yung premiere na tinamsakan nyo. Be honest guys ha. Kasi maya-maya pagkatapos ninyo magtamsak, ako naman ang pupunta sa mga premiere. Pagkatapos ko ng aking live stream, chine-check ko yan kung sino yung mga pumunta. Mag-iwan kayo guys ng bakas sa live chat o kung kaya sa comment section ha. No more than a game till I met you. I never knew what love was. Bongskit TV nagbababa ng kanyang bahay and si Steve Salibio. Ito guys, dito naman tayo kay Steve Salibio. Baka naman. Langga kong Sir Uragon. Dan T1 to T11 po. Yung T12 po matagal na Dan. Thank you po. Ayan. Ma'am, ano tawag dito? Yung iba kahapon, yung tinamsakan mo kahapon to, di ba? Oo. Kasi ang binago ko lang dyan si T1, T2, T7. Ito yung tinamsakan ninyo kahapon guys. Hindi ko naman inalis talaga. Yung dinonate mo kahapon yung iba, di ba? 13, 14, 15 WH kahapon. Sige ma'am, noted po ayan. Si Ma'am Amakolda channel. Hindi ko pa tapos yung 24 WH mo ma'am. Oy, hindi ko pa tapos. Sir Joel's Finest, tamsak. Sir, tapos na yung mo? Tapos na yung live stream mo, Sir Joel's Finest. Nagbabalik natin ang kaibigan niyan guys, Sir Joel's Finest. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel yan, si Sir Joel's Finest. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Joel's Finest. Welcome back din sa aking live streaming, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Tapos na ba yung live stream mo? Si Simple po ang nagtamsa kahapon po. Ako po na wala. Ay, oo nga. Opo ma'am, nailagay ko na 11. Ayan. Tapos na po LS. Salamat po sa support. Ayan, sabi ni Sir Joel's Finest. Ang haba ng LS mo, sir, hindi ko kaya yun. As in. Nahiya ko kanina kay ma'am, ang tanging ina sa Amerika, di ba? Naka-DJ lang din ako doon kay ma'am. Padikit naman ako guys, padikit din ako sa nakapin. Ayan. So kaya paano di siya ma-delay if add payment option ko na. All I want is you. How I need you. You could lose the pain. You just tell me. See the words you long to whisper. Much thank you po. May 218 WH na din po itong si Ama ko. Ayan. O talagang i-monetize channel mo ma'am, as in? In your smile. Talagang i-monetize mo yan ma'am. Me. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. No more divided now. Hindi ko nakikita ako ikaw na nag-live stream ma'am kanina. Si Ma'am Atimon, nandun ako kay Ma'am Atimon. Si Sir Tao na webs, hindi ko rin nakita kanina. Bakit? DJ Boy. Danpool Pakyamyam Gaming, thanks. Sabi ni Steve Salibio. Thanks, host idol. God bless you always. Ayan. Always welcome po, always. Thanks, host. Ayan. Sayod Kalabaw po ako. Bakit? Talaga i-monetize channel mo rin yan. Ma'am, ano na nga pala yung cheque mo? Kumusta yung cheque mo? Ano na nga pala yon?
Oo nga pala, naalala ko. Kumusta yung cheque mo, ma'am? Napalitan mo na ba ng ng wire transfer mo yon? Napalitan mo na po ba yun, ma'am? Yung account mo? Napalitan mo na ba yun, ma'am? Switch account. Let me just get back into you. Let me just open your account. Talagang binuksan yung account ni Ma'am Simple ay nga. Diba? Nag-LS po si Simple kanina. Ayan. Oh. Buksan ko nga. Na ano mo na ba to, ma'am? Tamsak. Diba? Ako nag-tamsak. Ako yung gumamit. Sorry na agad. Tamsak langga kong sir. Diba? Ano na ba yan? Napalitan mo na ba ng bank account to, ma'am? Payments and subscription. Itinamsa ko yung guys, nabubuksan ko yung account niya ni nabubuksan ko yung account niya ni Ma'am Simpulay, ni pa ba? Ni Chuchu Balu Chuchu. Chuchu Balu Chuchu, sabi ng aking pamangkin. Meron na pala, ma'am. Oo. Meron na pala. Ayun. Uy, sana all. Ang laki. Hala. Ang yaman ni mama. Ang yaman, as in ang yaman. Super yaman. O, di ba? Wow. Sana all. Merong dollars. Oy, nakita ko yon. Meron na pala. Nakita ko. Ang dulo, 440. Talagang tinignan, no? Akala mo. Meron ka namang tax, ma'am. Oo nga. Ginawa ko. Tagal ko nang ginawa yan. Oy, meron na siyang tax. Ay? Oh, bakit dalawa to, ma'am? Bakit dalawang ginawa mong tax? Oh. W8 Ben. Manage tax info approved. Ay, bakit mali ito, ma'am? Mali yung ginawa mo, ma'am. Yung W8 Ben, mali ito. Magmumulta ka as in 30%. Ma'am, mali ito, ma'am. Mali ito yung ginawa mong W8 Ben. Hindi pala to. Yung form na W8 Ben, di ko po alam si Nonoy po tagagawa niya lahat. Mali ito, ma'am, kasi meron kang 30% na rate. Yung inaano mo, yung pinapakaltas mo sa yung tax sa Amerika is 30%, which is dapat 0 lang. Wala kang itatax kasi non-US activities naman ikaw. Mali ito, ma'am. Kung meron ka, ma'am, na TIN number, submit mo sa akin. Tanggalin natin. Oh, mali ito, ma'am. Sir Uragon, ako po ito si Nonoy. Sabi na ma-call the A channel. Noy, mali ito, Noy, na ginawa mong W8 Ben. Ibigay mo sa akin yung TIN number mo, TIN number. Picturean mo, tapos gawin ko uli. Ayan. Mali ito, basta mali ito. Kasi yung yung rate mo is 30%. Nagpaturo lang po ako kay Tito Sean. Mali ito as in. May sinend lang po siya na dapat kong gawin. Wala pong TIN number si mama. Wala ba sa inyo na may mga TIN number? Only boy, patamsak Opo, ma'am, pinapatamsakan ko yung T11. Ayan, patamsak naman. T11.
Malapit na to guys, malapit na to mag-live ay mag-premiere si Ma'am Ina Macri. Oy, nakapasok siya. Ma'am Newsing Reboot Makatol. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Newsing Reboot Makatol. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Newsing Reboot Makatol. Thank you also for joining my live streaming Ma'am Newsing Reboot Makatol. Wala po sir host. Wala, kailangan may TIN number ka. May TIN number. Kahit sa kamag-anak mong TIN number, wala ba? Ganon. Kasi mali ito. Mega love shoutout sa lahat. Si Raulo po converge ko. Maniwala kayo. O, diba? Naglolo ko yung kanyang converge. Ma'am Michelle Frondoso, also known as si Bicula ng Maestra. Magandang gabi naman dyan sa imo, kabayan. Marahay na banggi dyan sa imo. Welcome din sa aking live streaming. Paano kaya yun, Sir Host? Wala pong may TIN number sa amin, Sir Host Turagon. Pre, mali yung ni Ma'am Simpolay. May lungkot sa iyong Oo. Mali ito. May expiration po ba ang TI number, Sir Host? Wala po, ma'am. Marhay na bangge. Dahil, Jonah, andito na ako. Kanina pa ako umiikot. Nakapasok na rin. Oo. sana ang Ay, mali po. ako ngayon hindi mapalagay. Mabuti nga, ma'am. Chinek ko yung tax. Mali ito, ma'am. As in, mali. Eto. Sana ay pagkaingatan mo ito at handaan mo ang isang pangako. Mali yun, ma'am. Anong mali? Ayan. Sinend ko, pre. Sinend ko. Tingnan mo. Mali ito. Pangako, hindi ka na mag-iisa. Pangako, magmula ngayon tayong dalawa. Marahay na banggi, sabi ni Ma'am Michelle Frondoso. Ito guys, si Ma'am Maestrang Bicolana guys. Kaibiganin nyo rin yan. Si Ma'am Michelle Frondoso. Sir Uragon, pwede pa po ba yung TIN namin nung 2012 pa po ito? Opo ma'am, pwede po yan kasi yung TIN number nyo yun eh. Pwede po yun. Wala namang expiration ng TIN number. DJ Vaughn. Music. In the mix. DJ Handsome. DJ Vaughn. Mali nga, diba? Sabi nga ni Pri, ang laki ng percentage kasi, isend ko po sa inyo sa Messenger, Sir Host. Turat na yan. Sige. Bago maintindihan ang siyang nararamdaman, kahit iwan sa'y naroon sa damdamin, Pwede ko bang to? ay nadarama pa rin dahil Ang gulo ko, alin ang mali? Kasi yung ma'am, yung sa United States Tax Info, mali yung kanyang yung form. matanggap kulang lang sandali. Pag ikaw Certificate of Non-US Activities. Ano kaya kung pwede pala? This site can't be reached. wala rin ang tuwa, DJ Handsome. DJ Vaughn. Ano ba ibig sabihin ng T1, T2 or ano pa yan? Ayan. Sir, kanina ko pa pinapaliwanag, sir. Ang T1, T2 is mga code yang kay Nightboot. Lahat ng may mga premiere, sinasabi niyan sa akin, guys. Sinasabi sa akin. Kung may mga premiere kayo, sabihan niyo ako, guys. Ilagay ko kay Nightboot. Para naman si Nightboot ang nagbababa ng inyong mga link. Kapag nag-type kayo ng T1, T2, T3, ayan. Ibababa yan ni Nightboot, guys. May mga kaano yan na T1 patamsak and hashtag Uragon lang. Ayan.
Sa premiere ni Master J on Q, July 13, 8 p.m. Ganon yan guys. May makikita nyo yan. Premiere, may makikita ka dyan T2. Basta pag may makikita ka T1, T2, T3, yan yung mga premiere na binababa din yan ni Nightboot. And hanggang T12 yan, hanggang T12, bawat premiere na tatamsakan ninyo guys is bibigyan ko kayo ng 1 WH galing sa akin. Ano ba? Nagkaroon na ng tamsak yung premiere, nagkaroon din kayo ng WH na mga magtatamsak. Ganun po yun. Ang WH naman, ang ibig sabihin is yung watch hour. Yan yung requirements ng monetization, ang 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. Ayan. Ganun po yan. Honey129 Vlog, tamsak. Thank you for that sweet tamsak, Honey129 Vlog. And welcome back din po sa aking live streaming, Honey129 Vlog. And nandito na rin sa atin si Hyder Musa. Mega love shoutout to you, Hyder Musa. How are you, dear host? Ayan, I am always okay. Still kicking. How about you, Hyder Musa? Welcome also in my live streaming. Guys, I know for sure that you are not yet connected with Hyder Musa. All you have to do is to click on that link that she is dropping and do connect to our very deliciosong friend. O, diba? Sarap yan magluto at mag-design ng mga pagkain, guys. As in, super yummy, delicious. Mga piniprepare niyang pagkain. Mega love shoutout to you, Hyder Musa. Welcome also in my live streaming. As I am saying, guys, do connect to our friend who is in our live stream. Pwede mag-invite to my LS. Ayan. Pwede po, ma'am. You can promote your channel as well, guys. Daan lang host, sabi ni 129, Honey129. Ma'am, thank you also for dropping in my live streaming. And I do hope that you enjoy. Sting Idora Vlogs. So, nandito na rin sa atin. Ma'am Sting Idora Vlogs. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sting Idora Vlogs. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel. Ayan. Ma'am Sting, mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Sting Idora Vlog. Yayamanin natin na kaibigan yan guys. Si Ma'am Sting Idora Vlog. Padikit ako guys. Para kay Ma'am Sting Idora Vlog. SEB ang kanyang code. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Sting Idora Vlog. Welcome po sa aking live streaming. Ang gamit ko palang account kay Ma'am Simpolay, SEB. Para kay Ma'am Sting Idora Vlog. Please visit on my LS, 2 a.m. Pinas time. Free 20 banana ayuda. God bless you all. Love. Ayan. Sabi ni Honey129 Vlog. Guys, every 2 a.m. Philippine Standard Time, meron free 20 bananas. Pwede ba ako mag-visit? Bibigyan mo ako ng 20. Sige naman, babysit ako, ma'am. Gigising ako niyan. Magka-20 lang. Sir, +1 po sa premiere. Thanks. Sabi ni Ma'am Maylene mapili. Ma'am, +1. Ayun, noted po, noted. Good evening po sa lahat na nandito, host. Sabi ni Ma'am Sting Idora. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Sting Idora. Good evening po dyan sa iyo. Welcome ma'am sa aking live streaming. Kung road to 1K ka na, isagad ko na ang 129 alagad ko. Salamat. Ayan. Sana all may 129 na alagad. Kaya pala, Honey129 Vlog. Siguro may Honey128 Vlog, Honey127, 126, ganon. Ganon po ba yun, ma'am? Pahingi naman ako niyan, ma'am. Kahit naman mga 20 lang. Padamihan tayo. Sige. Dalawa lang sa akin. Sige, ma'am. Totoo yan. Ma'am, pahingi ng 20 banana, ma'am. Magpa-alarm ba ako? Diba? Noted. Mag-a-alarm kami. Ay, wait lang guys, wait. May kukunin lang ako. Mga 20 lang guys, mga 20. Sige na, pahingi naman kami. Ito po si Ma'am Maylene Mapili. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Maylene. Ayan.
71 guys na lang, 71 na WH na lang kailangan. Sir Pain Expert, mega love shoutout din kay Sir Pain Expert, One Life History. Napaka-legit and organic, highly recommended channel also yan guys, si Sir Pain Expert. If you are not yet guys connected, all you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot, ang ating super chatter na si Sir Pain Expert. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Sir Pain Expert. Thank you also for that sweet thumbs up and welcome also in my live streaming. Did you happy that I'm hearted? Ano daw yan? Tamsak Honey 129 vlog to, ayan. Wow, thank you for that sweet tamsak, ma'am. Did you happy that I am hearted? Ano? O, diba? Naguluhan ako doon kay ma'am. Pwede po ba magtambay dito? Ayan. Pwede po, sir. Pwede po. Thank you also for keeping me in your background, sir. Steve Salibio. Ay, kay Ronski pala. Ayan, Ronski, trip. Maraming salamat din sa iyo. Did you happy that I am hurted? Joke yan. Ay. Pangalan yon, ano ba? Hugot lines, puro pala hugot lines. Sige, dikit mo na sa akin, puro mga hugot na yan. Yes, host, at huwag kalimutan po nila na mag-iwan ng uragon sa huli ng kanilang bakas para doon ko sila mabalikan. Yan guys, kay Sir Pain Expert guys, mag-iwan kayo ng hashtag uragon sa dulo. Oo nga. Para naman alam ni Sir kung saan kayo galing. Ayoko na ng music ko, ay. Palitan ko lang ng aking music. I love you, goodbye, honey. Parang ang sasakit sa damdamin ng ganyang Parang may pinaghuhugutan ka ng iyong mga ninja. I love you, goodbye, honey. O, diba? Hello, host, Dan Tamsakwa. Sabi ni Ma'am Marge. Ma'am Marge, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Marge Paulo. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan, na meron ding premiere. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Marge Paulo. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Pwede request ng Chocolate Factory kanta, host. Pwede po, sir. Ba? Chocolate Factory? Chocolate Factory song. Ano ba mga kanta nito, sir? Chocolate Factory Band Non-Stop 2018 Pinoy. Ito ba yan, sir? New Reggae. Kung ikay akin, live recording. Ano ba to? Chocolate Factory Beautiful Scars, Maximilian Reggae cover. Ano ba yun, sir? Ang dami-dami. Itali mo sa leg asawa. Galit na galit, besh. Itatali sa lieg. Anong klaseng hugot yan? Comedy naman. Joke lang po. As in char. Diba? Kalahin mo itali sa lieg. Yan pa guys, si Ma'am Michelle Frondoso, also known as si Ma'am Bicolanang, maestrang Bicolana, ayan. Honey Chubby pala, Honey Chubby, tamsak. Big T na yan. Sir, may expiration po na nakalagay. May expiration pala. Ano ba yan? ID, SSS, TIN. Pero yung TIN mo, ma'am, hindi naman nangangahulugan na may expiration yan. The identification cards belong to the company. Opo, ma'am, yung ID card lang naman ang expiration. Pero yung TIN number, hindi naman nag-expire yan. Ayan, nakita ko na, ma'am. Ipatumba na kita. Tamsakhan ito. Ayun, thank you. Ang dami talaga, oy. Oo. Wala expiration ang TIN. Wala naman po. Wala naman. Ang TIN number. Wala namang expiration, guys. Ang TIN number.
Thank you po host sa pagbaba ng aking premiere. Always welcome po Ma'am Marge. Ayan. Nandito ka ma'am sa aking kay Night Boot, kay Ma'am Marge. Ayan. Patamsak ako guys. Yung mga nangangailangan ng WH guys, ayan, T1 hanggang T12. Ayan. 12WH. Ayan, 12WH lang naman ang makukuha nyo guys. As in. Ayan, D12. Honey, bakit mo ako sinaktan ng ganito, tamsak? Wow. Ma'am Adhel Vlog nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adhel Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Adhel Vlog? Welcome back ma'am sa aking live streaming. Legit and organic, very supportive friend of us natin yan guys. Si Ma'am Adhel Vlog na may code sa akin na ADB. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, just click the link na binababa ni Nightboot para kay Ma'am Adhel Vlog and do connect to our very supportive friend of us. Ayan, ang ating one of our VIP member. Ayan, si Ma'am Adhel Vlog. Ma'am, okay lang po yun ma'am. Oo nga. Huwag mo nang ma'am. Huwag mo nang i-renew. Okay lang po yun. Meron ka naman na code sa akin as in. Ayan. Ayan, gamitin mo na lang ma'am yung code mo. It's totally fine. Mega love shoutout Biko, Atimon Vlog. Sabi ni Ma'am Amacolda, si Ma'am Atimon Vlog pa guys. Ito wag na wag yung kinakalimutan yan si Ma'am Atimon. Dikitan nyo yan guys. Marami kayong makukuha may isda dyan kay Ma'am Atimon. At namimigay yan ng WH. Oo. Atimon, I miss you. Sabi ni Honey Attack. O diba, may Honey Attack pa. Sana po Ma'am Adhel, sabi ni Ronski Trip. Ay, may nagpapakulay. Ma'am Rubinas Vlog, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Rubinas Vlog. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Rubinas Vlog. Thank you for that sweet tusok and welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ito pa guys, si Rubinas Vlog and si Hyder Musa. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, makipagkaibigan kayo dyan kay Hyder Musa. Ayan, napaka-legit and organic, very supportive friend of us. Dan tamsak sa nakapintings. Ayan, sabi ni Sir Steve. Sir Steve, bigyan kita ng 1W8. Sir Steve Salibio, TV. Steve Salibio, TV. 1W8, sir, bigyan kita. Thanks po. Mag-iwan lang po ng bakas para mabalikan ko po mga kapatid. Ayan, sabi ni Ma'am Adhel. Sir Lester, meron kang Thanks host, idol. God bless you always. Ayan, always welcome po, Sir Steve. Sir Lester, meron ka sa aking code, Sir Lester. T8, ayun. Sir Lester, T8 ka, sir. T8. Ayan. Adel Vlog dan po. Ayan, sabi ni Ma'am Amacolda. Patusok ako ng premiere ko, host. Salamat, sabi ni Ma'am Rubinas Vlog. Opo, ma'am. Noted po. Ayan. Sino ba si T7, July 14, si T8, si T9, July 11, 12 p.m. At tapos na to, si T9. Ilagay kita ma'am kay T9, mainit sulfuric hot spring. Saan ba to ma'am? Throwback gala. Naalala ko yung sulfuric hot spring dito malapit sa amin. Meron dito guys, mga sulfuric hot spring sa amin. Copy and ilagay kita ma'am kay T9. Control B. Si Rubinas Vlog. Copy and paste. Kailan ba ito ma'am? July 13, 10 a.m. T9 guys, para kay Ma'am Rubinas Vlog. T9.
Ayan. Binago ko na guys ang T9. Dan Tamsak Adhel Vlog, sabi ni Sir Steve Salivio, dito din only boy, may hot spring, nakakalang itlog. Oo nga, mas ano daw yan ma, mas maganda daw yon. Mas maganda daw yung ganon. Tapos, ano ba yon? Yung hinahaluan ng tubig, tubig ilog, mga ilogs, Yung tamang-tama lang, mas maganda yung ganon. Salamat kaayo, host. Bukas po, host. Huwag hinungdan na premiere. Ayan. Sir Gembius, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Gembius. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan, all the way from Taiwan. Mega love shoutout to you, Sir Ni Hao. Wan An. Welcome din sa aking live streaming. Salamat kaayo, host. Ma'am T9 po, Ma'am T9 ikaw. Mahina ako sa mainit only boy, ayoko. Hindi ma'am, ang ginagawa kasi dito ma'am sa amin is meron din yung mga kumukulot dito, especially dito sa Sorsogon at saka sa Tiwi Albay. Sorsogon, maraming mga hot spring yan sa Sorsogon. And then dito sa Tiwi Albay is, ang ginagawa nila is yung kumukulong tubig, hinahalo nila sa isang yung bukal galing sa tubig sa bukal, ayan. Tapos tinitimpla nila hanggang mas magandang kung kayo guys, mag-i-spa kayo sa mag-i-spa, ayan. Mga 48 degrees na ganon, parang ganon. Dadalhin mo kami dyan ni Daijuna only boy. Opo ma'am, if okay na ang lahat-lahat. Mga 48 degrees Celsius, ayan. Nagbababad ako dyan sa pag nag-hot spring, sa mga hot spring mga ganon, nagbababad ako dyan. Maganda. Talagang nakakaantok as in super sarap matulog. It's production. Sir Jem, may love shoutout po dyan sa iyo, Sir Jem Views. Nagbabalik din natin yan na kaibigan guys. Highly recommended channel. Ayan, mamamasyal tayo sa lupain ng mga taga dyan. Opo ma'am, you're always welcome here. Patamsak din ako guys para kay Hyder Musa. Sige na guys, maluoy mo yung nakapin sa atin sa taas. Make friends guys with our friend. The name is Hyder Musa that I pinned. Ayan. Pangtanggal hangin sa katawan, host. Maganda yan sa hot spring. Opo ma'am, opo. Pantanggal hangin. Minsan kailangan talagang tanggalan ng mga hangin eh. Pati yung kapitbahay namin kailangan matanggalan ng hangin sa katawan eh. Pati yung utak may hangin eh. Oo nga. Kung ano lang pinagsasabi. Araw-araw. Tilapyang madulas, ma'am, Bebe Labs. Silo naman dyan kay ma'am Bebe Labs. Bebe Labs, kumusta naman tayo dyan, Bebe Labs? Tamsak na sa nakapin, sabi ni Ma'am Ina Macpri. Ayan. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Ay, ano ba to? Premiere ba to? Hindi ko chine-check si Ma'am Hyder Musa. Hindi pala. Dogs are kept in a kennel. Sa amin naman, if you kept the dogs in the kennel, ayun, it means they are dead. A lion lives in a den. Hindi premiere. Honeybees live in a beehive. Hala, ang ganda naman ito. UKG Learning Homes of Animals. Walang ganda naman na ito. I-save ko nga to. Horses are kept in stable. Di ba? Sometimes horses seen in ABS-CBN. Jay Jonel sa Gyno Me. Oy, bakit naglalagas yan si Sir? Ronski Trip. Harang is revenue. Guys, mag-ano na kayo guys, makipagdikitan kayo. Magtamsa kayo guys sa premieres. I have only 16 minutes more. Ayan, bago mag 2 hours ako.
16 minutes na lang ako guys. So, magto 2 hours na pala ako. Ang bilis lang. Hider mo sa Dante Yupulpak. Sabi ni Ma'am Amacol the 8 channel. Englishin nyo yan guys. Oo, naglagas sa akin. Ayan. Backread. Ma'am Victoria Kulubi, thank you also for joining my live streaming, Bebe Labs. Sabi tamsakan kaya tinamsakan ko lang. Masunurin to, oy. Oh, sorry na agad. Dikitan nyo, guys. Honey sexy. O, diba? Ang dami-dami naman yan. Marami itong pinagdadaanan si ma'am. Si Honey sexy. Ang dami-daming ang dami-daming mga ninja. Sa Dino Remix. And kung may mga katanungan kayo guys when it comes sa YouTube channel ninyo, pwede kayong magtanong. Sir Lester Ambro Vlog, hindi kami magkaintindihan. Sir Lester, kung nandito ka pa sa akin, hindi talaga kami magkakaintindihan kasi sa sobrang napagod ako kanina, and then nakikipagtalo yun sa akin, which I never stand down. Kasi nga, sabi ko sa inyo guys, sabi ko nga sa inyo, just to remind you all, I will going to stand down kapag inano niya ako. Ang sinasabi niyo is tungkol sa community policy. But then, kung wala din naman kayo guys na packs, or if you can't gather packs para makikipagtalo kayo or makikipagtalo kayo. Halimbawa, sa akin, makikipagtalo kayo. Make sure you gather all the packs na kailangan para maganda yung usapan natin. I will going to stand down. Pero kapag yung mga sinasabi ninyo guys is based on what you know, what you hear only, na wala naman kayo talagang basis, and ayun, never ever told me to read such policy na noon pa pinag-aralan ko na. Oo, tapos pag kasing ganda kayo nila, ungol queen ng Pierre. Ay, ungol queen ng Pierre. Hala. Baby Labs. Honey malambing. Pusong Salawahan. Thank you for that sitan sa Pusong Salawahan. Host, why may WH naka-freeze? Pwede kaya yan? Opo sir. Naka-freeze yan sir kasi nung tinanggal mo yung viral video mo, under review yung channel mo. Ngayon, nung tinanggal mo yung viral video mo, ibig sabihin mawawala yung watch hour nun, pati yung views nun, mawawala yon. So ngayon, hindi pa siguro tapos computein yung sa analytics mo sir. And based sa experience ko, nagkaroon ka ata ng community strike. Sa Dino. Ayan, may community strike pa. Baka binigyan ka ng 1 month or 2 months ba? 3 months. 1 week ago. Opo sir, ganun talaga. Ipiprease naman talaga yan. Sa mga gusto magpariban dyan, panoorin nyo muna premiere kung malapit na. Oo, panoorin nyo yan guys. I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you. Huwag ka mag-alala sir, huwag ka mag-alala sir, kung wala ka namang strike sir, much better. Pero kung talaga sir, tinanggal mo kasi million views yung tinanggal, million views. Kaya ganun talaga sir, ipiprease naman talaga yan. Para sabi doon sa computation ng inyong mga watch hour, ng ating watch hour, nag-update yan ang updating nila is every 2 days. Pero kapag ka nagkaroon ka ng malakihang pagdi-delete, ayan, yung dinelete mo malaking views, it will gonna take also time. Ayan. Para ibalik sa iyo yung totoong watch hour mo talaga. Ayan. Based sa video mo, sir. Ganun po yun, sir. Yun ang nabasa ko doon sa, ano ba yan? Yung community policy ni Lolo Nyong Panot na pagdating sa watch hour, public watch hour. Ayan.
Dan Pulpak Rubinas Vlog, sabi ni Sir Steve sa Libyo TV. Harlem na naka-background sa atin. Si Hyder Musa also, keeping us also in her background. Mega love shout out to each and every one of you guys. Ayan. 10 minutes more na lang ako guys. 10 minutes more. Harlem has been subscribed to Uragon for 10 months, 3 weeks, 2 days, 2 hours, 35 minutes, 4 seconds. O diba? Sana all. Naka 10 months ka na palang nakasubscribe sa akin, Harlem Uno. Ako kaya, kailan ko kaya isusubscribe sarili ko? Okay guys, mag-type ng X ha. And 2 times To be able to check your subscription length, you'll have to disable the keep all my subscription private settings. Ayan. Oh. Si Pre. Ay, Pre. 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 Ay, Pre. Ipinin ko yan, Pre. Ako noon kapag nagpa-private ng beats, nababawasan talaga WH ko. Ilang oras lang yan. So, lalo kapag talagang malaking WH, freeze talaga yan. Oy, 1 year na pala. 1 year, 5 days, 2 hours, 44 minutes, 42 seconds. Ay, Pre! Ipinin ko talaga yan, Pre. Bahala ka dyan. Pre! Ano nangyari dyan, Pre? Oy! Pag okay guys, magta-type ng X. 1 year na tayo. Oo nga po, ma'am. 1 year anniversary na pala natin. Kailangan nyo guys ma'am, etong link na to, pupunta, kapag ganyan yung lumabas sa inyo is, i-click nyo yan guys, tapos i-off nyo yung, keep all my subscription private, ayan, i-off nyo po yan. Bukil si Bot Bonso, ayan. Dwayne, may galap shoutout naman po dyan kay Dwayne. Dwayne, wala pang update, Dwayne. Mahigpit daw ngayon ang Taiwan. Ayaw pa na Yun yung huling update sa akin ng engineer. Sabi niya nga, antay-antay lang kasi talagang mahigpit ang Taiwan. Alam mo naman sa Taiwan, di ba? I-off? Bakit? Kapag hindi nilalabas yung subscription, kapag hindi lumabas, gaya diyan ma'am saya. Ayan, kapag hindi yan inilabas, ibig sabihin, naka-on yung, subscription private on sa'yo. Kailangan subscription private off. Ayan. Pre, talagang hindi mo pa ako sinubscribe, Pre. Naturingan pa naman na magkaibigan tayo. Ma'am Ina, tingnan mo. Nakapin talaga Anuhan ko nga to. Picturean ko, isend ko. Ayan. Pinicturean ko. Sitaw lang masarap. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Sir Sean, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Sean. Welcome din sa aking live streaming. Si Sir Sean TV Guapo, sitaw lang masarap. Mega love shoutout din po dyan. Ma'am Claridel, nandun ako ma'am sa'yo. Oo, kanina, kaming dalawa ni Bebe. Sabi ni Bebe, asa na ba yung headband? Napakaganda yung isinabit sa double deck. Di ba? Kay Ma'am Claridel Ilaga. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Claridel Ilaga. Welcome din po sa aking live streaming, Ma'am Claridel Ilaga. Nagla-live streaming guys tuwing 3:00 ng hapon, Philippine Standard Time. Andyan pa po premiere ko, sir. Nandito pa, sir, Sean TV Guapo. Ano ba yung code mo? Nandito yun, sir, yung kahapon. Hindi ko naman tinanggal. Naka-twinning kami ni Bebe ngayon, host. Ano ba yung mo, sir? Ano ba yung code mo sa akin? Ito, T2. Ayan, si Sir Sean TV Guapo, guys. Di na basta day Juna. Oo nga, bastusan eh. Oo. Pre, ay ma'am Ina. Oo, bastusan eh, di ba? Oo. Thank you, sir. Always welcome, sir. Always welcome. FO na yan.
Oo. Napindot ko yung sinabi mo. Ano na ba yun? Napindot ko yung sinabi mo. Sinabi ni Bot sa ex ko, nilabas niya ako dito kaya inexit ko agad. Opo ma'am, ilalabas ka naman talaga ma'am kasi pupunta ka doon sa settings mo and then may off ka doon tapos bumalik ka dito ulit. Pwede mo nang iyan. DJ Jonah sa Gyno Remix. Wag na wag kayo Ma'am, ulirang ina vlog. Ma'am, nandun ako sa iyo ma'am hanggang matapos kaya iniwan mo ako doon. Nahiya ako nahiya ako umakyat. Kaya naka-BG lang ako doon kay ma'am, kay Ma'am Ulirang Ina Vlog, also known as ang tanging ina sa Amerika. Nandun ako sa iyo, ma'am. Iniwan mo ako doon. Kasama mo si Ma'am Dolores. Nagbibilang ng pera. Ang daming pera ni Ma'am Dolores Diary. Nahiya lang ako kay Ma'am Dolores. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Ulirang Ina Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Salamat nga. Always welcome po ma'am. Bahala ka dyan Nightboot, nagsawa ka sa akin, bigla kang nagbago. Hindi po ako sanay yun kasi ayun. Okay. DJ Jonah sa Gyno Remix. Eto nga. Si Ma'am Simpulay din pre. Si Ma'am Simpulay din pre. Pre. Guys, yung mga nagpapatamsak. Pre, magsimula ka na, pre. Sipain ko yan si Nightboot na yan eh. Galit na galit, besh. Mas narasa bagong kanin ko tigyan ako. Kinkain na tanan, pati ang balayan. Ma'am Simpulay, ikaw ha. Hala, nag-loading pa ako. Tanggapin ang katotohanan na Atilay. Simpulay, ikaw ha. Kitang-kita ko yon. Bakit? DJ Jonah. Pre, magsimula ka na, pre. 3 more minutes, guys, ako. Ayan. Yung mga hindi pa nagtamsak dyan, guys, konti lang yung mga nagtamsak sa inyo. Sayang naman, guys. I'm giving away free WH. Ang Macol the H channel dan po sa 2 video. May iniwan po ako. Nakita ko bakas niya. Salamat. Ayan. Sabi ni Sir Pain Expert One Life History. Bye na, pa-start na ako. Huwag kang mag-alala Ate Lai kasi si Pre, di niya nakadikit. Ayaw ko man siya mag-protesta ako. Oy, lagot sa akin yan si But. Bala ka dyan, Pre. Ayan. Yung mga hindi pa guys na gano'n, yung mga nagtamsak na guys, sabihan nyo ako ha. Kasi I'm about to end na rin. Ayan. Inintay ko lang si Pri. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Sa Gyno. Kasi naka 2 hours na rin ako. Ayan. Kung may mga katanungan kayo guys sa inyong mga kung may mga gusto kayong malaman guys when it comes sa inyong mga YouTube channel, you are free to guys, you are free to ask. Ayan. And you can reach me in my Facebook account if you just like. Ayan. Mega love shoutout Pain Expert One Life History. Sabi ni Ma'am Ulirang Ina Vlog. Ma'am, bukas may live stream ka ma'am bukas. Ma'am Ulirang Ina Vlog. Meron ka bang live stream bukas? Uy, Bot, pakita ko sa iyo kalembang all ko ha. Pala ko dyan.
Hens Vlog for Life. Mega love shoutout to you, Hens Life for Life. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, all the way from, if I'm not mistaken, Dubai. Mega love shoutout to you, Hens Vlog for Life. Highly recommended monetized channel also yan guys. Napaka legit and organic. Marami kayong may i-ista dyan guys kay Hens Vlog for Life na live streaming. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Hens Vlog for Life. Welcome back sa aking live streaming. Na-miss kita, Hens Live. Kumusta naman tayo? Where have you been? Main expert, one life history. Thank you po. Sabi ni Ma'am Amakol, the A channel. Si Dolor yata. Ayan. Si Ma'am Dolor. Ikaw ma, wala kang bukas. Miss you to host. Ayun. Ibiganin nyo to guys. Si Hens Vlog. Ang bait niyan guys. Ang bait niyan. And ang ganda ng kanyang background. As in may mga lights. As in. Ang ganda ng background ng kanyang live streaming. Si Hens Vlog for Life. Ayan. Linggo lang talaga, ma'am. Sige. Abangan ko naman ikaw, ma'am, sa linggo, next Sunday. Tumambay ako dyan, guys, kay ma'am, Ang ganda rin ng kanyang background, violet lahat, background ng kanyang, ilaw. Ang ganda. Kay ma'am, Dikita niyo yan, guys, si Ulirang Ina Vlog. Also known as Ang Tanging Ina sa Amerika. Ayan, ang pangalan niya, guys, ang kanyang main channel. Honey129 Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak, ma'am Honey129. Eto guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Yung mga nagpapatamsak dyan ng premiere, ayan. Eto guys, link po ni Hens Vlog for Life. Wait lang, ayan. HB, ayan. May code dyan sa akin guys, si Hens Vlog for Life. HB, if I am not mistaken, Hens Vlog. Wala na host, di na ako nag-LS. Matagal na po, more on upload ako now. Makeup transformation po. Hindi ka na nag-live stream. Salamat host. Always welcome po. BG muna, naka-work na po. Ayan, sabi ni Honey129. Thank you lang po dyan kay Honey129. Ma'am, alas 2 ma'am ha, Honey129. Honey129 Vlog. 2 a.m. Wala, tinake note ko pati yan. Guys, pwede ko yung lumipat dito kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Mag-end na rin ako guys. Naka 2 hours na rin ako. Maraming salamat guys. New premiere po. Ma'am Hens Vlog, kailan po ba ito ma'am? Ayun. Mag-end na ako ma'am. Kailan ba ito? July 18. Bukas ko na lang ma'am yan. Ilagay ko kay Nightbot. Hens Vlog. Ilagay ko kay Nightbot. Ilagay ko na lang kay Nightbot. Tapos patamsakan ko. July 18 pa naman. Ayan. Si Ma'am Ulirang Ina Vlog. Ayan. July 15. Ilagay ko na kayo. Ayan. Ilagay ko kayo kay... Ilan ba? Sino ba si Titen? July 10 si Titen. Tapos na to. Ilagay ko na nga kayo dito kay Nightbot para bukas. Ayan. Eto, swimming time, Ang Tanging Ina sa Amerika. Ma'am, Ang Tanging Ina sa Amerika. Ayan, ilagay na kita dito. Tapos si Hens Vlog. Para bukas guys, patamsakan natin. Kailan ba ito? July 15, 10 a.m. Let's go! Si T10, si T11. July 10. Si T13. Ulirang Ina, maraming salamat host. Ma'am T11 ka, ayan. Kay T10. Si Hens Vlog, ilagay ko rin dito kay Hens Vlog for Life. Kailan ba to? Copy and paste. July 8, 18, 1 a.m. Ayan.
July 18, 1 a.m. T10 and T13. Ayan. Submit. Ma'am, ilagay ko na kayo dito, ma'am, kay night boot. Ayan. T10 and si T13. Ayan. Para bukas, bukas ko na patamsakan. Lipat kayo dito, guys. Ma'am Lady Ross, maraming salamat po naman dyan kay Ma'am Lady Ross. Kasi I'm about to end na, guys. Bukas ko na lang patamsakan yung bagong premiere. Maraming salamat sa inyo, guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan po sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all, guys. Ano?